Hello, good morning mga idol kasikad. It's another good day to ride. So this time we will be riding down south. So we'll go to Argao. Also we would like to test ang bago na to na palit, ang Xoss G Plus nga speedometer with the sensor cadence sensor. So okay, balik ko mga idol, ride safe everyone. Dari mga idol, after mga 6-7 months wa ko kaagid rin na human na gyud. Wala na mga putol-putol, pero na mga parts nga ipang repairs, pero dili na gyud maputol. A few moments later, mga idol, pag-ingon ako ganina nga wala na stop na napadi ay, so mo ni din nga part. Actually padung na siya sud sa Argao mismo. Pwede sa din siya din muna siya kasagaran nga place for photoshoot kaya nindot kay color diri sa golden hour.
Mga idol, so far so good ang Xoss G Plus. But ang problema lang kay wala ko nibasa sa kuandaan sa instruction sa manual. So wala nagamit ang sensor. So ang sensor sa cadence. So ang nakalahi sa Xoss nga G Plus o sa ordinary nga Xoss kay ang Xoss G Plus kay pwede ma-connect nimo sa katong cadence nga sensor o sa heart rate sensor. So wala siya ni function kay wa nako na ambot, wala siguro na pair og tarong. The second time nga mo gamit sa Kuota Kebel nga bike, maka-perform gyud siya. Actually this is an Ultegra groupset, so maka-perform, capable gyud kayo nga bike, but sometimes responsive kay siya, very responsive. Sometimes lang ang downside is tungod sa iyang responsiveness, whenever na ay mga lubak-lubak sa daan, so ma-feel gyud nimo sad, so sakit-sakit sad. But in terms of kanang capability, capable gyud kay siya. Dinhi lang ako to mga idol, daghan kay salamat. Hopefully still continue to follow my page Manny Pagal OCR. So if you are a fitness enthusiast, you like riding bicycle, and then obstacle course racing, running, so all kinds of fitness mga idol, this is the page nga pwede nimo i-follow. So see you on our next adventure. Daghang salamat mga idol.